Yun, welcome sa Sarap Mag-Bike Shop. At Sunday morning, meron tayong yaya ride kasama ng mga Team Solid kapot-pot natin. Yun, marami-rami. Magandang morning! Ayun, yun, dami natin ha. Sunod-sunod ang yaya ride natin. Ngayong linggo meron, next week meron. Malamang next Sunday meron ulit. Tapos, alis na tayo. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Yes, ito ang unang yaya ride natin kasama si Winspace. Ang ruta natin ngayon ay papunta sa Ayala Car Free Sunday. Via EDSA lang ang ruta natin. Maiksi lang to siguro kung mga 25 kilometers hanggang doon. Tapos tambay tayo sandali sa booth ng Spider Philippines. Makita natin yung eksena dun sa sa Ayala Car Free Sunday. Dami natin, no? Pero manipis pa yan ngayon. Next week pa ngayon sa Carlos, marami. Kasi Tour de Paris yun. At pa-registrate. Nakita ko registration form ng Tour de Paris. 170 plus ang nag-register. Siyempre meron pang mga hindi naka-register na sigurado sasama rin. Sir Victor. Oh, medyo mo yun ba rito? Tama mo yan. Yun nga pala, bukod dun sa mga naki-ride out galing sa meet up mismo, meron din mga magjo-join dito along the way. Parang yun, nakita natin ngayon dalawa. Tapos yung si Batman, dito siya mag-join sa Manang EDSA. Andito na tayo sa dulo ng Mindanao Avenue. Wala pa pala. Andun pa yung pinakadulo sa may Trinoma. Pagdating doon, kakaliwa tayo. Papuntang Agham. Tapos Agham, Quezon Ave. Tapos saka tayo lalabas sa EDSA. Sa likod natin si Sir Clody, naka TSK t-shirt. Available pa rin for pre-order sa Sarap Mag-Bike Shop.
yung mga bagong mukha na nakikita ngayon na dito sa Ayaya Ride. Karamihan dito mga, hindi na, ewan ko kung karamihan ngayon na sa ride na to. Maraming sumasama sa Ayaya Ride na ano, mga regulars na kumbaga. Lagi natin nakikita, kaya yung pakilala na natin. Tapos sila rin kakilala na. Pero ngayon, parang ang dami ko nakita mga bago mukha, mga first time sumama. Ang may alamin natin kung sino-sino sila. Oh, tulad nito ni Master, oh. First time sumama sa Ayaya Ride. Nataga Marilao din pala. Ano pangalan mo, Master? Jess Red po. Jess? Dito po tayo sa kuya sa Philippine Demo Expo Okay. 2024. Napeso na. Dami natin, no? Approaching Mount Kamuning na tayo. Actually malapit nang mawala tong Mount Kamuning na to. Dahil nakita ko sa news, gumawa na sila ng bago. Hindi na ganyan kataas. Grabe din naman kasi yung taas na nilagay dito. Parang 3 floors ba ang katumbas? 1, 2, oo nga, 3 floors ang katumbas para tumawid. Pero meron silang nilagay na bago. Meron na ring elevator. Tapos meron ng PWD friendly na access. Ito, Mount Kamuning. Naging trending din to sa social media eh. Ayun yung tinalit nila. Parang mga 100-200 meters away. Sa katabi na ng station. So isang katumbas na lang ng 1 story. Katumbas na lang ng isang palapag-aakitin mo. Tapos sa ilalim ng riles ang daan. Ayun, no? Yun. Tapos yun nga, meron ng elevator. Naputol yung grupo. Merong isang malaking grupo na una, pero may mga naiwan dito. Ito mga bago mo ka to. First time yung sumama? First time. Oh, Magkatong sabi- si Badoy. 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 Paring Badoy? Talaga? Ang pangalan mo? Pablo. Ay, ikaw si... Tanga mo. Morning, master. Pablo. Master. Taga saan kayo? News. Muñoz. Baging. Baging. Greenfields. Lumaliches. Okay. Ikaw, Master? Al po. Al, first time mo rin sumama, no? Opo, first time po. Dami mga first timer. Ito, hindi to, luma na itong mukha na to. Ikaw, Master? Marikina po. Marikina, first time din. Okay. Inabot na naman tayo sa stoplight. Yung naunang grupo, ewan ko kung inabot sila ng stoplight dito, nagdire-diretso na. Pero mamaya mag-aabot-abot naman tayo niyan pagdating sa Ayala. Ang daming sasakyan ngayon para sa Sunday. Usually pagka Sunday mapapansin mo maluwag ang EDSA, pero ngayon ang dami. Partida, ano pa yan mataas pa yung gasolina ngayon.
Kubaw na tayo, stoplight again. First time mo ba sumama? Hindi. Ang pangalan mo? Abi po. Abi. Taga saan ka? Taga Commonwealth po. Commonwealth. Kita nyo yung isang malaking grupo kanina, ang nipis na ngayon. Ganyan madalas sa Yaya Ride, lalo kapag dumadaan sa EDSA. Nahahati-hati rin dahil sa mga stoplight. Mas okay na rin kasi hindi mahirap i-manage. Kasi hindi ganun kalaki yung grupo. Kasi parang hindi ganun kalaki yung grupo. Kasi pagka nagkasabay-sabay, mga 100 kayo sabay-sabay dikit-dikit sa kalsada, medyo mahirap. Mas maganda pag ganito, manipis-manipis lang oh. They turn our homes into ashes. We fled out the back door. We ran towards the city lights. Oh, the city lights. Still not used to all this concrete. Abandoned cars on the outskirts where we sit and eat. We sleep in the backseat. Oh. Master oh. Galing pala siyang Dubai. Abu Dhabi. So nung panahon na nandun ako, nagpunta ako roon, doon pa siya nagtatrabaho. 14 years nagtrabaho doon, pero ngayon dito siya sa Pilipinas, kasama natin nag-ride. Ang pangalan mo, Master? Rodel, Master. Naghintayan oh. Mukhang andito yung naunang grupo. Oo nga, nag-assemble. Let's go! Tara! Usually rin kapag may mga yayara, dumihintong kaya para mag-group picture. Pero ngayon, medyo dire-diretso muna natin. Para mamaya pagbalik, hindi tayo masyado abutin ng init. Bilis umiinit ngayon. Sa Cubao lang pala yung maraming sakyan. Ito, maluwag-luwag na rito. Parang ganyan naman ang typical na Sunday sa EDSA. Maluwag, sarap mag-bike. Sarap mag-bike. Mega mall na tayo. Na-repair na. Ang kinis ng asfalto. Sarap padyakan.
Sarap ng bagong gawang kalsada, bagong repair. Kaya na tayo, regroup tayo rito sa ano, kanto mismo. Sarap. Regroup tayo, master. Oh, master, dito ka na pala. Kala ko sa ano ka mag-join? Sa Quezon. Si Uy, si Batman. Good morning mga master. Kasi Alan, nandiyan din. Yun, dami na natin ulit. Lahat na yata tayo, no? Mukhang lahat tayo dito na. Layo ko na eh. Nakita ka sa inyo, sabi ko na ako, sister ko. Ano tayo? Tambay tayo sandali sa food ng Spider. Picture doon. Tapos ikot tayo mga makailang ikot ng Ayala. Tapos regroup tayo doon sa may Ninoy Aquino. Doon tayo mag-regroup. Tapos picture. Tapos mga ano oras na ba? 7:41. Mga before mag-9 ano na tayo, balik na tayo para hindi tayo abutin ng sobra init. Ayos. Relax na tayo. Ang sarap kanina sa ano. Pagdating ng Buendia, yung asfaltado, bagong repair yung kalsada, ang kinis. Wala kang mararamdaman kahit konting kaldag. Master! Oh, ayun, may mga kapot-pot tayo nandito, mga regular sa Yaya rito. Mga dito na naghintay. Konti ang siklista ngayon ah. Mas marami yung mga tumatakbo. Ang dami, puro takbo. Konti lang yung mga siklista. Wala pang event niyang lagay na yan. Kasi pagka may event dito, bawal ang bike. Puro takbo lang. Sa loob, sa loob. Yun, meron tayong pag-giveaway. Paano mechanic? Taas mo na lang yung sino mga gustong sumali sa raffle. Sino mga gusto manalo ng helmet? Dito sa mga nakataas kamay. Malis saya. Anong alis saya? Ganun. Sali na lang dito.
Okay. Sumali dyan. Okay. Ako ng spider. Para sa helmet ha, para sa helmet. Paano to? Paano mechanics? Yung marami, alis. Marami. 1, 2, 3. Uy, meron tayong ano rito, familiar na mukha oh. Ayun oh. Cycling, ganda ng fit mo, master ah. Fit na fit ah. Napit yung dahil. Payat mo. Konti pa. Grabe. Nahabol tayo. Cycling chef in the house. Nice ride. Kanina ka ba? Oo, nag-ikot-ikot ako rito. Ngayon lang ako naka-ride ng, di ba nung nakaraan, dumaan lang tayo. Oo. Ngayon, nag-ikot-ikot talaga ako. Napapascinate ako sa, ang ganda. Tsaka Buhay-buhay, no? nakakatawa, iba-ibang bike, tapos yung mga runners, pamilya, anak, bata, tatay, tinutulak yung anak. Galing, nakakatawa. Konti nga ng bike ngayon eh. Tropa ni Tristano ko. Ay, sir. Nakakatawa. Shout out sa idol namin. Ayun namin, Mark. Mark Casquero. Nagsisimula ng uminit. Pero ang dami pa rin dito. Medyo yun na. Napansin ko kanina pa. Konti lang yung mga siklista ngayon. Mas marami ang tumatakbo. Talagang puno. At andito tayo sa boot ng Spider. Yan. One time lang sa Ayala. Huwag kakalimutan mo na ito. Sabi kasama mo sila. Mag-comment, mag-like, at mag-subscribe. Ay, suswerte! At di mag-skip ng ads. Ang ilang beses mo na sumama? Ang 5. Dami na. Taga saan ka pa? China. Marikina, ikaw master. Ay, ikaw yung cause ko kanina. Pangalawa, Galing, master. abroad. Si master, regular to. Master, pang ilang beses mo na sumama? Pang-4, master. Pang-apat, taga saan ka? Quezon City, Balara. Master, pang ilang beses mo na sumama? Hi, first First time, taga saan ka? Mandaluyong. Mandaluyong. Ito, hindi. Luma na to. Tagal na. Master Riley. First time po. First time, taga saan? Mandaluyong. Mandaluyong. Second time. Yeah. Tandang Sora, Quezon City, Mindanao. Ito, luma na rin to. Marami na marami. Master. Medyo luma. Ay, sorry. Medyo luma. Ito, master. Ito, Sir Victor. Dati na rin ito sumasama. Pakita na. Yun. Pop na pop ah. Ayos. Okay. Pagka binaligtad din siya, microfiber towel, pwede din siyang pamunas. Lens cleaner. May lens cleaner. Okay. Sige. Papakuha ko dito sa ano. Yun, ito na nalo sa ano. Sa Neo Pop ng Spider. Bagong bago. Ni Elton John yan eh. Spider yan. Yun. Okay. O, pa-picture kami sa ano. Ipunin lang natin yung grupong ano. Ipunin lang natin dito yung grupo. Tapos siguro ikot tayo ng isa buong Ayala. Tapos exit na tayo pa uwi. Inisip ko baka mag-EDSA ba tayo pa uwi o Mandaluyong. EDSA na lang siguro para dire-diretso. Kasi mainit na rin. Yun, dahil tahimik na, samantalahin natin. Huwag yung kakalimutan mo na kasabihan ng mga sila, mag-comment, mag-like, at mag-subscribe. Ay, hindi mag-skip lang ads. Hawakan ng mga pa-exit na tayo ng ano. Hindi pa pala pa-exit. U-turn lang tayo ng RCBC. Tapos, exit na tayo Ayala pagbalik. Nakompleto naman ulit na tayo. Dahil chill ride lang naman kapag mayaya ride tayo. Wala naman nagmamadali dito. Thank you, master. Minsan lang kapag medyo maganda yung kalsada, medyo bumibilis. Lalo kagaya kanina sa EDSA. Pero pagka naman ganyan, nagkaantayan pa rin, nagre-recruit. So walang maiiwan talaga. Tony Ibarra!
si Power Boy, simula't simula. Kasama natin yan. Solid ka, pot-pot. Oh, si Master naka complete get up pa. Oh, sarap pag bike cycling jersey. Tara, tara. Diretso na. Yung back to EDSA na tayo. Ito yung sinasabi ko kanina. Tingnan nyo yung na-repair na part ng EDSA. Talaga makinis. Yun, okay, huminto lang kami sa Mega Mall mabilis. Tapos nag-recruit kasi kanina dahil palusong sa sa Guadalupe, nagkakabilisan, nagkaiwanan. Ngayon, kompleto na ulit. So, shoutout sa hapon ni Sir Jody. See you, shoutout sa'yo. Tapos na yung ride natin. Grabe, si Doms Master lakas. Grabe din tayo sa ano. Iba talaga pagkababad sa taktak. Medyo may patagalan tayo mag-ride. Bibilis ko pa nasa unahan. Sakto pagkatapos ng ride natin, kape dito sa loob ng Sarap ng Bike Shop. Simusugar, packet mo sa main cloud nine. Sa bike lane siya. Oo. Sakto, dumating na yung sticker natin. Meron tayong papamigay. Punta lang kayo dito sa shop kung gusto nyo humingi ng sticker. Sticker!
Kayo na huli? Ah. Ayun pa, nag-uwian na yung iba. Bagay kasi maya mainit na rin. So ayan, dyan na muna natapusin yung nangyayari natin. Kita-kits next week. Dito pa rin sa Rapat Bike Shop. Tour de Padis naman. Ikot tayo ng mga Padis Point. Lahat ng Padis na ito natin may kain.